Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, ang video ito ay para sa mga magsasagawa ng umrah. Kapatid ko sa Islam na magsasagawa ng umrah, sikapin natin na bago tayo umalis sa ating lugar na kinalalagyan ay linisin muna natin ang ating mga puso. Ang ibig kong sabihin, gawin muna nating ikhlas ang pagpunta natin sa Makkah para magsagawa ng umrah. For the sake of Allah dapat, hindi para lamang sa ating mga sarili. Karamihan sa mga nakita natin ngayon na sila ay nanggaling sa umrah na kung saan parang walang nangyari. Marahil napagod sila, nabawasan yung lakas nila. Pero sa mga ibang bagay, hindi nila totally na ibuhos ang pagmamahal, pagrespeto at sinasabing pagkuha ng gantimpala kay Allah. No? Hindi for the sake of Allah ang kanila nagawa. Una, ang mga tao na nagpicture-picture sa Makkah habang nagasagawa ng umrah, nagbibideo habang nagasagawa ng umrah sa Kaaba, sa Sa'i at marami pang iba. At mga kapatid, yung mga taong hindi nagpagupit ng kanilang buhok, umalis ng Riyadh ni hindi nabawasan ang kanilang gupit ng buhok. Dito lamang hindi sila nagpakalbo. Sa ganitong kalagayan, hindi pa sila nakalabas sa ihram nila. Ibig sabihin, hindi naganap ang kanilang pag-uumrah. Napagod lang sila, na walang saysay ang kanilang pag-uumrah dahil kinakailangan nila na magkatay pa ng kambing kasi hindi pa sila nakakaalis sa kanilang ihram ay nagdamit na agad sila kasi nga feeling nila na ilang beses na sila nag-umrah o born Muslim sila o anumang lahi sila o ganun pa man hindi na sila nagpapakalbo. Sa kalagayang yun, akala nila tama ang kanilang umrah. So mali ang kanilang umrah. Sa kadahilanan hindi nila nagampanan kung ano talaga ang dapat sinasagawa sa pag-uumrah. So ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dapat nating bigyan ng pansin. Bago ka umalis sa iyong lugar na kinalalagyan, check mo muna o siguraduhin mo muna na ang gagawin mo ay for the sake of Allah. Handa kang isuko kung anong meron ka para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag yung magtitipid ka. At saka lastly, may mga taong nagasagawa ng umrah, walhamdulillah. Kaya lang, hindi nila lubusang kinukuha ang gantimpala na kung saan alam naman natin na kung sino man ang mag-ubos ng buhok, yung muhallikin, yung kalbong-kalbo talaga, ay tatlong dua ng Propeta Muhammad. Batid natin ang dua ng mga propeta ay katanggap-tanggap. Pinagdua ng Propeta Muhammad na kahabagan ng Allah ang mga taong na mag-uubos ng buhok. At sumunod ng Propeta Muhammad, yung mga nag-uubos ng buhok, tatlong dua na nagpara sa mga muhallikin, sa mga nag-uubos ng buhok, wal mukassirin, at sa mga nagbabawas. So tatlong panalangin, nakahabagan ng Allah ang mga nag-uubos ng buhok. At yung mga nagbabawas, isa lamang. Yung nagbabawas lahat ng buhok, hindi yung ganito. Pag ganito, mali yun. Kaya mga kababayan at kapatid ko sa Islam, siguraduhin natin na tama ang ating umrah. Siguraduhin natin na may saysay ang ating pagpunta sa Makkah. Hindi yung makasaysayan lang. Kailangan yung may saysay. May makuha kang gantimpala, kahabagan ka ng Allah. Hindi yung makasaysayan lamang, ipopost mo lamang para makita ka ng mga tao. Ipopost mo lamang para masabing nag-umrah ka. Ipopost mo lamang para sabihin nakarating ka sa Makkah. At ganun pa rin yung kalagayan mo nung umuwi ka sa Riyadh. So mga o sa ibang lugar. So mga kababayan at mga kapatid ko sa Islam, sikapin natin na makuha natin ang gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala, yung sinabing kahabagan tayo ng Allah. Wallahi, pag tayo ay kinahabagan ng Allah, makapasok tayo sa Jannah dahil walang ibang daan sa Jannah kung hindi galing sa habag ng Allah. Wallahu alam, kung nasaktan ko ang inyong kalooban, magtauba tayo, inshallah magbalik loob tayo kay Allah at ipangako natin sa ating sarili na kapag next na umrah natin, kung di man natin nagawa ang nakaraang umrah ng tama, inshallah igawa natin ito sa tamang pamamaraan. At mga kapatid, huwag natin hayaan ang sarili natin mapagod lang tayo at magkakatay pa tayo ng kambing sa mga ginagawa natin. So inshallah, ibuhos natin ang lahat para kay Allah. Umalis tayo na sa lugar natin para kay Allah. Babalik tayo sa lugar natin para kay Allah. Inshallah, dalika wal Islam, al Islam huwa istislamu lillah. Ang Islam ay pag-surrender kay Allah ng iyong sarili, hindi masusunod ng iyong sarili lamang. Kailangan masunod lagi ang kagustuhan ng Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.